Hello everyone, welcome back to my channel. This is Jerick Joe, and for today's video I'm gonna cook something for you, and please keep on watching. Bye bye. So karon guys, atong ilailahon sa ato ang mga ingredients para pud makaila sad ni nato ba. So our main ingredients mao ni ang sardinas, paboritong ulam ng sambayan ng Pilipino, ang Miga sardines. Next in line is 1 piece egg. And of course dili mawala gining bombay o ahos. Then also luya, ginger nga pampawala sa langsa para dili kayo bidli. And of course ground pepper. Ginaling ni guys para dili sa kayo kuha ng luto. Also asin. Dili ang tanan nga asin guys ha kay kaya wag gid tanan nga makayo ti ay ni. Gamay lang gud. Ganito. Unya toyo. Gamay lang gud. Gutom.